Bayan ng Malasiki, ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kaantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapuasan. SPM Good morning! Hanggaman walay bagyo, malinlinis nin agaw na Lunes, Pangasinan, Dagupan. Wadyala so Saray Balitan Matua. Say kabusol na Saray MBTF, managbalita itilatan fake news. SBM, Saray Balitan Matua, yon sasabid kasiksikanan nyo Lunes hanggang Biyernes. Kayari nasa ilik na ay balay ng kapaborito RJ Jimenez. So it's another day, another Monday, another week, yapan ang ibawag na Saray Balitan Matua. Nakaulup yalamat sulawas yun kaaro, kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Kantabay tayo sa agaw na Lunes sa tatang tanagagik petsa 3 at bulan na Agosto taon 2026. Ang gapoy arom, nawag si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. Binabaha na ba kayo? Lubog na ba kayo sa tubig ulan? Makakaranas po tayo ng ilang araw na pag-ulan, batay po yan sa ulat ng Pag-asa. Dahil po sa bagyong si Luis. At ang forecast ay hanggang Wednesday pa yan. Hanggang Wednesday at atang tanagagik so sa may forecast da. At ay so bagyon Luis. Babagada at atang tanagagik at makalik na tayo nasa tay panterter na oran. At sayay sayan agaw, manlapulan ng karo manatatong tanagagik at sa kisuluyag na Pangasinan. So sa atin makalik na iterter na oran. And then again today. And then until Tuesday afternoon,
moderate to heavy rains, 50 to 100 millimeters. Insan until Wednesday, Tuesday afternoon until Wednesday afternoon, heavy to intense rains. Jad Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, tan moderate to heavy rains sa Sikatayo, jad luyag na Pangasinan. And this explains why wala ray baloy yan ang suspindila at atang tanagagik na sararamay loob in all levels at saray nanduruman eskwilaan. Pero walay loob at saray nanduruman LGUs. Aliwan saksaki lambungat so walay loob ton LGU at luyag na Pangasinan. In fairness at saramay arom ya LGUs. Agiilalastog ya sa kayo labat. Tak, wala rin arom ya LGUs say sinuspindi dalabat say loob at klase aliwan say trabaho at gobyerno. Duga, hindi. Nangyari ay susaramay ng suspindi na klase binali-bali, Mangaldan, Sayswal, Rosales, tuye sa kayayoy. Mangaldan, Rosales, tuye sa kayayoy. Maganda tanong nante at atang tanagagi ka. Akakargay bali mo, sorry, takanabitla. Sa kay matay, Jad Municipality of Infanta, Bayambang, San Carlos City, Jad Untanmat at Orbistondo, Dinani, San Jacinto, Mapandan. Hello, good morning kay Mayor Carl Christian Vega. Jad Bugalyon. Di na ni rin na sususpindi na sa klase da ay klase at atong tanagagik. Lugar da Aguilar. Basista. Kalasyaw. Lingayen, of course, Dagupan City, and of course, Binmalay, Mangataram, Santa Barbara. Tuwe sa kimatayoy. Ikargayoy balayo, tapya na nabitla kayo. Jad manahawag mat, suspended mat. Tan Bautista. So si Kararaya, susara may binali-bali agagik at anatatangkura, samay nansuspindi, nasamay klase at atong tanagagik in all levels. Ay magandang umaga pala kay Cap Justin Espino ng Barangay Poblacion East, Bautista, Pangasinan. Cap, good morning. Oh, by the way, kabatan tipa, so sa may kipapasi panon, no panon tuloy batik na sa bagyon si Luis, jad panamuglin na sa report, malala po od DOST Pag-asa. DOST Pag-asa, please go ahead and good morning. Magandang umaga sa ating lahat at mula ng panon dito sa Luzon dahil sa bagyong Luis. At narito po ang ating update sa binabantay nating si Bagyong Luis. Inyong papansin na maulap na kalangitan at may mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon dahil sa Bagyong Luis. Si Bagyong Luis ay malapit po sa bandang east ng Central Luzon. Kasalukuyan nasa layo ito 130 kilometers east-southeast ng Kasiguran, Aurora. Napanatili ang lakas na hangin ng bagyong nito na umaabot pa rin sa 55 km per hour.
Ngayon ay inaasahan natin ito ay magtatagal sa bandang east of Aurora, itong si Bagyong Luis. Yung namang southwest monsoon na habagat ay sa ngayon wala pa, pero inaasahan natin makakapekto ang habagat sa Palawan at western section ng Visayas ngayong araw. Samantala yung si Bagyong Dolphin, inyong papansin, napakalayo ito sa ating bansa, kaya walang direktang epekto sa ating panahon ngayon. Kasalukuyan ang layo ni Typhoon Dolphin ay nasa more than 2,800 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. Ang kanyang lakas ng hangin ay umabot sa 155 kilometers per hour. Inaasahan nitong kikilos west-northwestward o generally westward sa bilis na 25 kilometers per hour. Ang kanyang forecast track nitong si Dolphin ay dadaan dito sa may bandang generally westward at dadaan sa may north ng northern boundary ng Bar. At maaari po sa Thursday o Friday, nandito na ang Bagyong Dolphin. Ang tanong kung ito'y papasok sa ating PER, sa ngayon, mababang tsansa, pero di natin sinasabi ang posibilidad na pumasok sa PER itong si Bagyong Dolphin. Pero dito muna tayo si Bagyong Luis. At ito ang ating forecast track ni Bagyong Luis. Ganun pa rin ang giging track niya, recurving ang Bagyong Luis. Pagdating ng Miyerkules, inaasahan natin na magiging low pressure area. Sabihin, hihina ang bagyo at magiging low pressure area pagdating ng Miyerkules, August 5. Inyong pansin, dito sa may Northern Luzon, may posibilidad na mag-downfall ang sentro ng Bagyong Luis mamayang gabi o bukas ng madaling araw. Balik po tayo sa satellite ni Bagyong Luis. Isa pang impormasyon na si Bagyong Luis ay tinatawag na naka-sheared. Sabihin ay yung upper part ng bagyo ay nasa bandang kalupaan na, pero yung lower part ng Bagyong Luis ay nandito. So, bakit na ganyan? Dahil malakas pong hangin sa paligid ng bagyo, kaya yung upper part ng bagyo ay nasa bandang kalupaan na, sa bandang Central Luzon, pero yung lower part ng bagyo ay nasa bandang karagatan, east of Aurora. Ito na po yung mga lugar na sa ilalim ng wind signal number 1. Ito yung central at eastern portion ng Cagayan, Isabela, Quirino, eastern at southern portion ng Apayao, eastern portion ng Kalinga, eastern portion ng Mountain Province, eastern portion ng Ifugao, northern portion ng Aurora, Polillo Island, northern portion ng Camarines Norte. Ngayong araw may inaasahan tayong malalakas na pag-ulan. Heavy to intense na pag-ulan ating mararanasan sa La Union, Pangasinan, Zambales sa Bataan. Moderate to heavy rains naman sa Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Nueva Vizcaya, Quirino, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga at Bulacan. Bukas, may naasahan pa rin tayong heavy to intense na pag-ulan sa La Union, Pangasinan, Zambales at Bataan. Moderate to heavy rains naman sa Ilocos Sur, Benguet, Nueva Vizcaya, Quirino, Aurora, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Rizal, Metro Manila, Cavite, Batangas at Occidental Mindoro. Si Katutan at Tatang Tanagagi ka, so sa may latest forecast na sa DOST Pag-asa. So until tomorrow, baka makalik na tini na sayay unyan klase na panahon. Basta talaran na nyo labat, so anunsyo agagik. Anunsyo aliwan, anunsyo the wedding, o dino STL, agawon tanatatan tanagagik no agta anunsyo malalapod sa LGU on the possible, again, the extension of suspension or i-uplift na nila yung kanilang suspension, ha? Depende sa panahon.
So sa mga bata na nasa bahay ngayon, kumusta? Siyempre, masaya ang mga bata ngayon kasi walang klase. Anto yehey! Pero of course, kahit walang klase, mag-review na lang po kayo ng inyong mga notes para makabisado ninyo ang inyong mga pinag-aaralan at lalong-lalo na sa mga bayan at lungsod na nagsuspende ng kanilang klase, Tani anggad Amerika taten tanagagi mauran mo. Mauran mo di man kanya ni asuspindi susamay laban nen Alex Yala tan si Jessica Pigula at sa may finals na mo badala DC Open. Suspindi although leading si Jessica Pigula pero si Alex humahabol. Kwantan o kapigan da ituloy. Kaya rin na oran ituloy da sulaban dan dua. Let's pray for Jessica. For Alex Yala kung kukumon. Yakabulo yan tayo tatin tanagagik na ninyo. Walalad finals. Mamapas siya. Sa mga teachers din po natin, hello, good morning. Gising na ba kayo? Kumusta na yung project laptop? Sa ikwanda tatang tanagagi, wala namang laptop. Ang binigay sa amin, lapel, kwanda. Yung palang definition ng laptop is like this. L for lapel, A for assistance, 4, P professional, T teachers, 4, O oral, and P protection. Ayun pala kaya laptop daw ang ibibigay because that is a lapel, assistance for professional teachers, for oral protection. Tapan agira na pagas-pagas, agira man kulyaot at ating tanagagi. Kanya nini dandare lapel ire teachers. Nagkalalala at sara may grade schoolers. Tantay latan ugugaw, magugulo at klase agauntan. Maingal ira, tapi anong tanat undoon ira, nakaukulan, walay maksilya boses siya naringal dan. Yun pala yun. Pero hang kayo nga madanagan apo, kadagiti teachers, Kasi ibabagamat na deadbed natan, lapel now, laptops next. Next daw, bibigyan kayo ng laptop. Kasi daw, magkaibang procurement po yung dalawa. Kayo kasi sa DepEd hindi nyo nililinaw Sabi nyo magbibigay kayo ng laptop, yun pala, lapel. Ang ibibigay mauuna. Ano na yung lapel ulit? Laptop, lapel, assistance for professional teachers for oral protection. Linawin nyo kasi. Ngayon, may paglilinaw ulit ang Department of Education sa mga teachers po natin na nasa bahay ngayon. Ito po yung paglilinaw ng DepEd. Nauna lang ang voice amplifiers. Nauna lang po yung mga voice amplifiers habang sinasagawa ang procurement ng teacher laptops. Upang matiyak ang tamang performance, durability, battery life, warranty at pinakamainam na halaga para sa mahigit 250,000 units na malapit nang matapos ang procurement process. So meanwhile, sinasabi ngayon ng DepEd, the voice amplifiers were ready to provide immediate support to nearly 880,000 teachers nationwide through competitive bidding. At sinasabi ng DepEd ngayon na pababa nila ang unit price from the approved 480.76 pesos ceiling to roughly 300 to 370 pesos depending on location with a 1-year warranty included. So ibig sabihin, ang sinasabi ngayon ng DepEd, makukuha ng ating mga guro ang parehong classroom support na pinangako ni President Ferdinand Marcos Jr. Voice amplifiers ngayon,
dekalidad na teacher laptops na ang kasunod. Di ba? So tapos na yung lapel. Susunod na raw yung mga laptops. Pero ito naman ang nakakalungkot at ating tanagagig. Ito naman ang nakakalungkot. Yung pag-aamin na ginawa ni National Electrification Administration Antonio Almeida. Nese, babagato at ating tanagagig ha? Inamin po ng National Electrification Administration or NEA na may ilang lokal na opisyal ng pamahalaan kabilang ang mga mayor at kongresista na may hindi pa nababayarang konsumo sa kuryente na nagiging dagdag na pasanin sa mga electric cooperative at sa huli ay naipapasa rin sa mga ordinaryong consumer sa pamamagitan ng system loss charges. Ayon kay NEA Administrator Antonio Almeida, personal niyang kinakausap ang mga opisyal na may mga natitirang bayarin upang ipaliwanag ang epekto nito sa mga electric cooperative at sa publiko. Anya marami na rin sa mga ito ang agad na nagbayad matapos nilang maunawaan ang sitwasyon. Pinaliwanag ni Almeida na kapag hindi nababayaran ang malaking halaga ng konsumo sa kuryente, napipilitang sagutin muna ito ng mga electric cooperative. Dahil dito, maaring mapektuhan ang kanilang operasyon at ang karagdagang gastos ay maipasa sa mga consumer sa pamamagitan ng system loss charges. Binigyang din ng NEA na walang sino man ang dapat mabigyan ng espesyal na pagtrato pagdating sa pagbabayad ng kuryente. Sinabi ni Almeida tatong tanagagik na maaari ring putulan ng serbisyo ang sinumang consumer kabilang ang mga opisyal ng gobyerno kung patuloy silang hindi magbabayad ng kanilang obligasyon. Kaya po nananawagan ang NEA sa lahat ng consumer, lalo na sa mga opisyal ng pamahalaan, na maging responsable sa pagbabayad ng kanilang mga bayarin upang hindi madagdagan ang pasanin ng mga electric cooperative at ng publiko. Agay mo laan to agagi ka? Sobra-sobra mo laya. You're so entitled at sa ate posisyon nyo. Singa, pero los benos, iya singa labayo, libre lan amin. Tapos nagsisildo pa kayo ng, ang taas-taas, ang lalaki na mga sweldo. Agaw tanatang tanagagi, pera pa yung mga kickbacks. Di ba meron yon? Pero los benos, ha? O siya nga pala, update natin sa mga dumadaan po sa Nalsian, San Miguel, Calasiao. Medyo malalim po ang tubig dyan. As of 7:56 kaninang umaga medyo malalim. Ang gandya ay putak na sa Dagupan City National High School. May medyo alarumat pero makabaliw kimat agagik. SBM, Saray Balitan Matwa, sa ikabusol na Saray MBTF, managbalita tilatan fake news, suntuloy kaya rin sa rin pakabatan pa imano, malalapo ni at Saray Manangantabay. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Dame un hawak mo ang beat. San ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan.
paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalaban. At paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SPM
Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay. Probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM. Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM. Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM. SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. SBM, Saray Balitan Matwa. Soon tuloy at natin tanagagig sa kabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Kaantabay ni Saylawas yun kaaro, kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Alas 9:34 la so oras tayo at ating tanagagig at sayin kabwasan na agaw na Lunes. Pasakbay labat lahat saray kabaluyan tayo at saray walad ilog, asinggarad saray kailugan, the rivers and its tributaries, nagkalalola ditan at balinkaging, tanjad alaminos. Si Kararaya so sara may ibabaga na DOST Pag-asa ya posibleng apektado, napiktuan na sayay bagyon si Luis. So far, at sara may si sitwasyon matadam at atang tanagagik, singadyad ang buklaw, ang gapuni susamay arawini at spilling level yakwan. Ang gapoy opening, gate opening na Sarayan Dam sa Ambuklaw, Binga, Tansan Roque. Kaya malayo pa sa baha. Ditanay at bali na binmaliyay, wala tilad mikadwan takap na say Saray Balitan Matwa say Matuan Lik na ay binmalay. Kumusakila ditan at bali na binmalay. Good morning Manaya, na naman bilang kamonitor tamanderengal ira at kinan former Mayor Sammy Rosario. Mayor, good morning. Aglapiga manderengal ira. Tani walay balibalin mensahe ay pasabit tayo at sigara. Wala ray untan la so sa may panlabay da. Ya pawil kila kuno. Pawil kayo la kuno. Ta si katuya so sa may piugagap tan keraw nasaray manaanap na sa may serbisyong agad maaasahan. Si katutay agda nalinglingwanan nanto siyempre serbisyong agad maasahan kuan mo pa. May tampol, yan nagamuran mo, ya klase na serbisyo agauntan. Ya satan at atakapan ni na marakap ya pitutuo, pipiarap at sari totoo, ya anggap po'y naringal mon pasnok tantami, anggapin naringal mon singa panagpagyaw, at sari tuto, at sari umbali kuanda. And of course, this is without referring to any particular person. Nagaunta na tatang tanagagik. Tani, singa natan kuanda, panaoy nap-nap tan bagyo, ayagi, makapkapoy susamelik na anda, noon dadalan irad sara may dalan,
ya puro litog. Likas yu agagig at sayan panahon ya mamauran nap agagig. Agi mabukbuk latin na nang namundalan niya litog kwanda. Ya mapitak ni. Ta actually, in fairness naman, tinabun-tabunan damat. Tatanlabat lang ti, siyempre sa kwanda, sa iliknaan na sa retagabin malin to okay matlabat, pero siyempre, yan na ba yung solusyon na pwede nating gawin? Ayun ang tanong Yan na ba yung solusyon na pwede nating gawin? Hindi ba yan yung tinatawag nating band-aid solution, kwanda? Antayo may nawalay sugat yo, tapin unabig kwanda sakuban, so sakuban tayo, kargaan na band-aid, agaw tanatating tanagagik tapian, aga dapo ay apangat. At aga na infeksyon, agauntan. Untan mo at so aliling turaraya. Ya probleman sasakbatan dayray tutuod sa arumya barangay ta litog mo lanti. So sa idalanda agauntan natatang tanagagik. Of course, wala rin pasan niya limpyo pero wala mat irami pasan lanti ya litog. Nata no tabunan mo'y bortandalin, walay laok tulong dya, pitak, wala ni ingay sa kay barangay, yaadalan ko agagi, pogi, puro bato. Palagsab pa ni Mat, puro bato. Paano tulara may akasingle yung motory? Tantay latay bato, siyempre no, nagatinay daligitan. Singkakan tayo may, akwanta, napigar ka Ag mo na control, nabalansi solaman mo, pati may motor mo, napigar. Umpigar kayong dua. At palusor pa ni Mat may tinabunanda. Yapasan, agay mo, lakuan ko. Sana ang nag-design nito na tabon, isang engineer. Tapi yan dyan ang tatuya, aga nayari ba ito noon man ta? Amin napigar sa motor. Say, iyag-agulan mo ni, baka tumalsik yung bato. Aga unta na tatang tanagag. Kumon, sa intabon nyo ditan, sand and gravel. Kung tumatra or mix, may tawag da? Mix sand and gravel. Kung turagon tan, ang tada na sari inhinyero itan. Ang tamot itan na sari kontraktor ng tuy matibay yun na pagya itabon ditan. Pero akin at puro bato, makakurinyas. Palagsab pa ni Matkwanda. Kaya si katu may tatakotan da, yan sa kubdatan, so sa te, puro bato, lambangat, ay agi. Ulitan tila lamat ulitan tila lamat, say urong, at eskwilaan labat sa suspindi natan. At sarian agaw, at sari pigaran LGUs, tan syudad, at luyag tayin Pangasinan. Aga kabyangan ditan, so suspension na serbisyo na gobyerno in fairness at saray arom ya LGUs. Tawala areng-rengelan kung lantiniman, yabuk singabuk bukod alaba kuno LGU, yawalay loob na sari empleyado gobyerno. Ayagi. I think that's a very irresponsible statement in fairness at sari arom ya LGUs. What was suspended? What were suspended? At are klase labat at sari eskwilaan, not the services na sari nandurman LGU sa gauntan. Wala tayo arugulan nyo ya, LGU, basa yo, LGU, yan ang suspindi na sa hararamay klase. Wala tayo suspension mo at government work, hangga po. Hangga po, gauntan na tatang tanagagig kanyan, ay, yagi. Noon ta, nagkayopalpalaran niya, mangibubulos na salita, at kamakababay nga sa arom niya LGU, sa gauntan. In fairness, in fairness, at sa arom niya balit ng syudad, kalamor, watan matyaray empleyado da, limuloob agagik, aliwan si kayo lambangat. Agyo ilalastog ya si kayo lambangat. So walay loob niya LGU. Mangibit la kayo, paugasan nyo ni arom niya LGUs. Ay kababaing
Kasi siya kilad sa Arome LGUs no walay na arungal yun untan. In fairness to you, si kila manlapolad siya kagagi ka. Idayo ko laso sa ratay Arome LGUs. Ya ang gano niya liki papasi panaon, ang gano antulay dulap ya dala nanda, pitek ya dala nanda, litog-litog ya dala niya dala nanda at unlob nirad sa ray opisina da tapian mangitan na serbisyo publiko. Mabuhay po kayo. Nathan, bakit po nila hinahanap yung serbisyong agad maaasahan? Akin taan na po dati serbisyong agad maaasahan agagik. Bali na binmali. Lagi ta walalay. Walay anong nangda kasi. Yapan dumaan. Walay comparison. Pakanang nga natatang tanagagik. Nung nanunutan nyo, unong at sa may kwantila at sa may imbunagyaagaw, at pigara at saray proyekto o infrastruktura, so imalagay ditan at bali na binmalay. In fairness to this guy, at sa former mayor, at singa tumatlambat amo. So sa may akapan pasimbalo at sari pigaran pasilidad, structure, ditan at bali na binmali. Singa sa may pampagawa na sa may Binmali Fishport and Wharf. Agaon tanatatong tanagagig ya sikatutan so sa kaya importantin pasilidad ditan at bali na Binmali because ang tatimat ya sa bali na Binmali is a fishing community. Ang bayan po ng Binmali ay kilala sa aquaculture at seafood. Agaon kaya nga po yung kanilang Sigay Festival that is part of the may identity na sa bali na Binmali as the seafood capital of the north. Agaon natatong tanagagik. So ito po yung Fishport and Wharf ditan so sa may pangisasakbitanda nasaratay nanduruman sira seafood yananala at saray kapukukan at bali na Binmali. Sa isakini, pinanabangan natin na sa ibali na Binmali. And that explains probably why untan laso sa may stable. So sa may nakukulik tayo buwis na sa ibali na Binmali. Aman so impan paapigar at sa may Binmali Arcade. Phase 1 and 2. Nung nangyutan so Binmali Arcade dita natatin tanagagig. Atan may kaluksam na taytay, yadjad giligtutan at watan ireparada ay tricycle, agauntan. Arap tumatan so sa may Bureau of Fire Protection Office, may infirmary na bali na Binmali, atan may arcade ditan at atin tanagagik. Atan niya 2-story building at walari akapwesto na atan ditan. Walay dental clinics iraditan, walay auto supply pwesto ditan, pakanan. So I think it's fully occupied at sa ren kapusan itan yung arcade. So it's part of the development agawa at sa may panaon ng former Mayor Sammy Rosario itan. So another thing, may renovation na sa may annex building para sa library, municipal trial court, sa COMELEC at sa mga DAR offices. Araraya may singa national offices sa tatong tanagagik yawad tanya manu-operate at bali na Binmali, inapigan mat. Naidan din sila ng naayos din po yung mga building po nila para naman maging kaaya-ayang tignan. Another thing, rehabilitation ng Triangle Park na pinangalan ng Estasyon de Binmali. Nang ninyutan na tatong tanagaging. Nansaman, kapitsura tutan. Natan, balbalag so pinabang nasari umbali ta akin. No nitan le maksili oran, walay nasiruman nasari tutuyo manalagar na samay,
luganan da. Ari pasaheros, yaman biyahe, paunlad Lingayen, paunlad siyudad na Dagupan, walay nasirumanda. No, ang gano magsilsuran, ang gapipaga, yana basara, tawalin nasirumanda, gaon tanatatong tanagagi. Plus the fact na may they feel uncomfortable at lamanda, ta medyo asak pa iran imalisad abong alingwanan dahing hindi mad washroom or comfort rooms, walay nasingrandan na usardan comfort rooms di man. Ya pangipawayan day maugas yalik na anda atateng tanagagik agauntan. So that's part of the things, the infrastructure projects ya agawan at sa may agawad sa may panahon ng former Mayor Sammy Rosario. So tanso rehabilitation na Triangle Park. May balibaling pinanabangan natan. Nasari umbali ditan nagkadalo la sa senior citizen na numangawat lara na sa may may benefits da atatong tanagagig. Yagdala na kaukulan sumampataktak at agaw, yaman ter so sa may lingad data, walay balibalin multi-purpose ya evacuation center tayo. Ang betul-betul agagig, very suitable panda saray okasyon ya nagawa para sa binmali na bali na binmali at atong tanagaging. Now that's one, evacuation center, multi-purpose evacuation center. Plus of course the other things pa, yung mga multi-purpose buildings sa mga barangay. Tulad sa Santa Rosa, sa Palyas, sa Kanawalan. Yung housing projects sa barangay Papaguyan. Ang angkod, intiron Pangasinan, paano si Katayo Labatla. O sa bali na binmali Labatla. Probably is the only LGU. Correct me if I'm wrong, baka may mga ibang LGUs din dyan na may mga ganitong project. Housing project, yan ay binigay din mula sa National Housing Authority. At sana at ay pirawat data at tanagagi kumunatan at napinabangan la nasari umbali. Antis siya pinabangan, imbis siya pinabangan nasari utot, nasari asipet, nasari uleg, nasari nanduruman bigis, nagkalalula say tabunay. Uila kumon niya na pinabangan say minabang ditan saray tutuo, aliwan saray tabunay, utot, di bigi-bigis, di asipot at ating tanagagik suminabang ditan. Because purposely, sa tanya housing project, imalagitan, ginawa itan, inpalagidatan, purposely para pinabang, nasari umbali, nasari tuto, agauntan na tatong tanagagi. Agatang ginawa para sari utot, para sari asipat, agauntan. So yan, housing project, ditan at barangay Papaguyan. Plus ano pa? Yung bagong public market natin. Di ba? Maragdakop nata, may balon public market tayo natan ditan at bali na binmalay. Yung irrigation system doon sa barangay Tumbur. Pinanabangan na sa agricultural villages po natin. So kasi likodan sa seafood capital of the north sa Binmali at wala matiray panagtanuman na aray pagay agontan. Plus yung Binmali Training Center. Tapos yung umusbong pa yung project na Bloom Binmali. Pampadakap at bali na Binmali tapen magmali ya singa tourism area. So bali na Binmali nang ninyo tayo arap na simbaan. Bali-bali dayon data no man rosas lara mayken. Cherry blossoms ditan. Ay san makaurum nid labi amay lights ay dayon da agagik bali-bali kunoy arapan na simbaan na bali na Binmali. Plus amay pinahusay pa mga health services, immunization, deworming, laboratory, dental and family planning. Kanyan wala man so samay mobile clinic. Pero wad tam labat yaka nakatingga po yung mobile clinic na yan instead na maghatid ng health services sa taong bayan.
lalong-lalo na sa mga liblib na lugar. Sayang po yung mga yan. Oh, plus the fact na hindi nila makakalimutan yung pagsisimula ng Sigay Festival noong 2010 na nagkaroon pa ng street party. So, arayaman, susamay anapunda tatang tanagagik, ya may serbisyong agad maaasahan kanyang sekwandalanti. Mayor, former mayor sa amin, baka pwede nyong i-reconsider yung inyong desisyon daw na mamuno muli sa bayan ng Binmali at maramdaman daw po nila muli yung serbisyong agad maasahan. Actually, walay compose dan kansyon. Ya parad si kayo, former Mayor Sammy Rosario naman bilang tawatan kay mandurungal natan. Ay parungal kod si kayo, maimpawit dat siya ya kansyon. Ya bumalik ka na, kwanda, parungal ta pa Engineer Nixon at kinan former Mayor Sammy Rosario. Likas yutan agagi ka, bumalik ka na. Si katutan sukulyaot na sare tutuo. Parad kinan former Mayor Sammy Rosario, ya manha-hibernate natan, enjoying his private life. Agauntan na tatang tanagagig. Ni former Mayor Sammy Rosario, sir, bumalik ka na, kwandari tutuo. Antayin mo akin, marami kasi yung mga residente po dyan, nakita nila yung panahon niya bilang panahon ng aktibong paggawa. Aktibong paggawa ng mga tangible projects. Pag sinabi mo kasing tangible projects at atang tanagagig, ano ba ang ibig sabihin ng tangible projects? Ano ang ibig sabihin yan? Yung tangible project na yan, bakit yan ang hinahanap ng mga taong bayan? Kasi pag sinabi mong tangible projects, sa ating pagkakaintindi, yan yung mga project na napapakinabangan, may purpose. May purpose, it serves the purpose. Ito po'y tumutukoy sa proyekto na may konkretong, physical o madaling masukat na resulta. Nahahawakan, nakikita o malinaw na nasusukat, halimbawa yung mga buildings, mga roads, mga bridges, mga machine. Ito yung proyekto na may physical deliverable o malinaw na output. Hindi lang idea
o serbisyo. Gaya ng pagpapagawa ng ospital o tulad ng infirmary sa Binmali, Agontan, paggawa ng mga roads, mga daan, mga school buildings, mga flood control, mga bagong produkto. Ano pa? Training programs, training building programs, branding campaign, research study of software improvement na walang physical output. Oh, yan yung mga tangible na projects na hinahanap ng taong bayan. Yasi katutan so pianap da atatang tanagagik natan. Lalo na sa infra at fishport, arcade, na ito po'y direktang tumutulong ngayon sa kabuhayan. Yan ang mga tumutulong ngayon sa kabuhayan ng taong bayan dyan sa serbisyong agad maaasahan. Kaya gaya po ng ating laging sinasabi mga kapaborito, aglapiga, mampasimbalo na kanunutan si former Mayor Sammy Rosario. Basta ito pong pakakatandaan po natin. Binmalay, huwag kang susuko. Manindigan para sa maayos na bukas. Manindigan para sa isang serbisyong tunay na maasahan. There ain't no mountain too high to climb, and there ain't no mountain too heavy to move. SBM, Saray Balitan Matwa. Sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. So aron nga lang nyo at ating tanagagi kakaulo pakantabay lang mula sa ilawas yun kaaro kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay ti mga technical side si Mr. END Engineer Nixon Dakal. Antabayanan, unsoblay la at ating tanagagik. Ay may pahabol pa yung multi-purpose ng Manat na ang karayo sa Barangay Hall ng Manat. Yan ang regalo na ginawa sa Manat ni Mayor Sammy Kwanda ng Newtanay. So the people knows all of this. They are so aware, so much aware. Antabayanan, susunod kagad ang punto por punto kay Atong Remo. Dito lamang sa number 1 pop music station na lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radio Pangasinan, paborito. Ang buhay kung minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban. Bangon ka, Binmalay, ituloy mo ang laban. Bangon ka, Binmalay. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa, kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko,